Yo, magandang gabi sa inyo lahat. At welcome back again sa ating panibagong video. At ito yung unang-unang night spearfishing ko dito sa aming lugar na inyong mapapanood. At may makakasama pala tayo, si Clyde. So guys, so yung makakasama natin na mamamana. So sana ay makarami kami. At stay tuned lang kayo dyan hanggang sa matapos ang video na to. So let's go. Lulusong na tayo mga kalabarkada. Sana nga lapo-lapo. Alright, let's go mga kalabarkada. Alright, lusong na tayo. Ganda ng box eh. Box ng motor. GB box. white box. Oh, lapo-lapo. Gamit pala natin mga kalabarkada. Same pa rin tayo, full spearfishing. Yun, Armas di ba? armas to. Lapo-lapo. Nakita ko. Laki.